Ayong uh, yung uh, proposal mga kababayan ng uh, embassy ng China na makipag uh, military exercise sa atin, I think uh, sinot na sa basurahan ng ating armed forces. <laughs> <laughs> Hindi na yon tuloy yata mga kababayan based sa statement ni General Browner, yung ating armed forces uh, chief of staff. Buti naman niya Mr. Marabilias. Buti na lang talaga. Andrei <laughs> ba? But before ko ibigay sa inyo yung kwento, mga gababayan na uh, click subscribe mo na, dito sa ating uh, YouTube channel and hit the notification bell para lagi po tayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Like and share na rin po niyo ng ating uh, uh, video. At huwag na rin po niyo mga gababayan na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy ang pag-unlad ng ating ekonomiya. Ay, di ba? ito yung uh, official statement na uh, mismo ni General Browner. Ah, uh, yung ating Armed Forces uh, Chief of Staff. Sabi rito, Armed Forces PLA, yung People's Liberation Army ng China. Ah, uh, PLA Patrol. Ah, uh, dead on water. Wala na niya. Patay na niya. <laughs> Sino ba naman yung Papa <laughs> Sabi ko nga mga kababayan, that could be ano, a Trojan horse. <laughs> Di ba? Gusto tayong ibitag ng mga uh, mga Chinese. <laughs> Iniisip siguro nila mga kababayan na ano, mahina yung ulo natin. <laughs> Ay, uh, ini ba? Iniisip nila na hindi tayo nag-iisip na madali lang tayo ma-auto. Siguro yung previous administration uh, na-auto ninyo. <laughs> Pero yung ating Pangulong Bongbong Marcos, yung, eh, bong Bongbong, uh, yung ating Pangulong Bongbong, talagang ano, mataas yung IQ. <laughs> di ba? Hindi ninyo maisahan yung ating Pangulong Bongbong. -bong. Ito ngayon, yung balita mga kababayan as published by Daily Tribune. The proposed joint maritime patrol between the armed forces of the Philippines and the People's Liberation Army in the South China Sea may no longer proceed. Adi, wow! Maganda, mga kababayan kung ganoon. Armed Forces Chief of Staff General Romeo Browner Jr. said the government may have gotten call on the idea amid China's continuing hostility toward the country in the West Philippine Sea. Siya nga naman, sinong papatol doon sa proposal ninyo na magipagbalikatan? o <laughs> ba? Sabi mga kababayan ni Browner, uh, Beijing's actions anya in the West Philippine Sea have raised questions over its claimed intention to uphold peace in the in Pacific region ano sila yung bully dito po nagka-tension po dito dahil sa kanilang mga ginagawa Pagkatapos, makikipagbalikatan tayo sino ng uh, niloloko ninyo di ba so sabi po niya with the way they are currently doing things the possibility of a joint patrol seems quiet unclear. Paano magpapatrol yung joint patrol na sila mismo yung number block? <laughs> Di ba? Sila yung uh, nanggugulo dito sa region tapos uh, magpa patrol magpapatrolya with us. Madaling sabi kung sino yung troublemaker, siya yung magma uh, magmaintain mag ng peace. <laughs> Di ba? Yung nanggugulo, pwede ba yung gano'n? However, sabi rito, military collaboration between the two nations, militaries, will continue under the 2004 Defense Cooperation Memorandum of Understanding, sabi po ni Browner. May pinirman pala mga gababayan noong uh, taong taon 2004. Ito yung uh, panahon ni I am sorry. What? <laughs> Panahon mga kababayan ni Hilo Garci. Bininta talaga niya tayo, Mr. Maravillas. Malamang <laughs> yon ang salarinan niya na nag Gaya <laughs> lang, ayaw umamin. So sabi rito, the MOU or Memorandum of Understanding had provisions allowing the armed forces to send its officers to China for the additional uh, additional training something that does not seem uh, to interest the Philippine government at the moment confirm na po nagsimula pala panahon ni Ilo Garcia 2004 eh si Hilgarci po yung pangulo you just imagine kaya pala naging ano naging uh, buta bingi at uh, Buta, bulag pala. <laughs> bulag, bingi at pipi, mga kababayan yung gobyerno noon, abang may creeping invasion, kasi, ayon, may memorandum of understanding pala. At doon din nagsimula sa panahon na yon, yung pagpapadala ng mga military trainees, pati mga officials po, sobrinin was na yon, na wag, anya kayong iimik. <laughs> Habang uh, kam nyo namin <laughs> Yung territory ninyo Huwag kayong nga uh, riklamo Kasi magbarkada tayo abang uh, sinasaksakan namin sa likod What? So bi binarkada mga kababayan Tayo Para libre lang yung kanilang uh, Pananakop sa atin At yung ating mga sundalo Hindi po sila iimik Kasi yung mindset nila Tulad na ng mananakop What? pinag ano aral sa Beijing University po at funded ng uh, Chinese government Paano magre-reklamo yun abang kinakamkam yung ating territory? So sabi rito, on the other hand, uh, Anya uh, The Philippines will continue to hold military drills with, with partner countries like US, Japan, at Canada And uh, lately nga, yung Australia po so sabi ni Browner, we need to inform the whole world about what is happening here in the South China Sea because of these recent events. We have been successful in revealing China's coercive and dangerous tactics. sabi po ni Browner, previously Browner disclosed that China's ambassador to the Philippines, Wang Xilian, had offered to have joint patrols with the Philippines in the South China Sea which overlaps the West Philippine Sea. Talaga ang harap-arapan na pangluloko. ah, <laughs> may creeping invasion sila. Pagkatapos, makikipag-join patrol. Harap-arapan po na pangluloko sa atin. O ngayon, buti na mata. Ganon yung uh, naging desisyon ninyo na wag patulan ang uh, offer na to. Ipano nga uh, papatulan natin ng Joint Patrol na uh, right now, mga kababayan, kanya-kanyang uh, patrolya, yung uh, mga Chinese po, hindi eh, lang yung Coast Guard nila, pati yung mga militia, uh, vessels, kanya-kanyang patrolya po sa West Philippines. Nagkalat po ngayon. Ito po, sabi dito. Tapos magiki Joint Patrol yung... <laughs> mga Chinese sa atin. Sabi dito, armed forces confirms 85% of monitored foreign vessels in the West Philippine Sea or the South China Sea uh, mga Chinese owned daw ang nando doon. Kumpirmado. Eh, itong nakikita po ninyo. Yan. Ilan lang siya. Around mga 400 daw na mga foreign vessels ang nandiyan dyan. 85% mga Chinese. So, sabi po ni Browner, well, at any one time, in the entire South China Sea there are more than 400 na mga foreign vessels. These include fishing vessels, research vessels, coast guard, and the navies of other countries. And 85% nito, Chinese. So, during Browner's visit to the Armed Forces Western Command headquarters in Palawan five days uh, after the water cannon incident involving Chinese coast guard and Philippine vessels in Ayungin Shoal last August 5, Westcom chief Vice Admiral Alberto Carlos also confirmed that 85% of these monitored vessels in the West Philippine Sea are are likely any Chinese fishing ships. Carlos noted that about 191 of these vessels are in, are in the vicinity of the Chinese-occupied Mischief Reef, which is about 134 nautical miles anya from Palawan and 602 nautical miles from China. Napakalayo. Nandito na sa ating... Ano, Nasa ating uh, backyard, mga kababayan, ayaw nang umalis. Yung iba, pumasok na nga po doon mga kababaiin pinagbabawal tayo sa ayong inshore na makapag-resupply uh, uh, mission kaya lang di sila umobra noong ano, no uh, isang linggo at sa next uh, resupply mission po nakabantay na yung warship ng Amerika, <laughs> uh, ba? Diba? and later on uh, regular na din yung pagpapatrolya ng Amerika plus yung Australia po Ayun man lang mga kababayan, baka lang gusto ninyo po itong itry. Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapahid po sa mga pulses and affected area. Mahinan po sa paninigas ng mga kaso kasoan. Ito naman po, Otomax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. neng Red Mix Fruit Drink. Hindi man po isa gamot. Food supplement siya. Kaya lang po, gawa siya sa Goji Berry. Yung Goji Berry may anti-cancer properties. Yung mga inquiries po ninyo, dumiriso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos, ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.